morning. Today's video guys is mag-unboxing tayo ng cellphone. So, in-sprayhan ko na to guys ng alcohol kanina. So ngayon buksan na lang natin. Hindi na tayo mag-spray. Buksan natin ang ating mahiwagang cellphone. Buksan na natin. Mag-unboxing tayo. So ayan guys, from Shopee sa Shopee. Aray. Akala ko yung tiyan ko na yung ano. Ano to? Product here. Sale. Akala ko ang laman. Wala pang laman guys. So, ito na yun guys. Kikita niyo ba ako? Lapit-lapit nga. Gupitin na natin. Excited tayo. Yan, bubble wrap. So, yan siya guys. 6GB RAM, 64GB RAM. Ayan o. Yung color nito is burgundy red ata. So, let's open this. Ayan. Tanggalin na natin. Let's open it. Kung anong nilalaman nito, meron pa palang sticker. Ayan o. So, ayan na guys. Tan, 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 bang. So, ayan. Ay! Puday na hulog. So, ito yung box niya. Ayan yung charger niya guys. Oh, baliktad pala na. So, ayan. Nandyan yung charger niya. Tapos, ito may free na ano siya. Jelly case. Yan. Tapos, ito yung mga quick start guide. Yan yung quick start guide. Tapos, ito yung charger. Tapos, with sticker pa sila. Ano itong sticker ito? VIVO Y15 4GB plus 64GB gigabyte siya. Ayan, may sticker sila guys. Then, yung pansundot. Bubuksan na natin. Excited. Ooh. Ayan na siya guys. Burgundy red. Ang ganda ng color niya. Yan. So, bubuksan na natin. Ayan. So, ayan guys. Mukhang ano. Tagulilong. Ayan na. Tan. Tagal naman. Tagal mag-open guys. VIVO Y15 ito guys. VIVO. Sayang ako. VIVO Y15. Tanggalin na muna sticker. Ayan. So, anuin muna natin siya. Set up muna natin siya guys. Tapos, English. Next, Philippines. Next, i-agree na natin. Tapos, skip muna natin yung mga ano. Skip muna tayo para matingnan natin. So, more, blah, blah, blah. Accept natin yung Google. Nakikita niyo ba? Tapos, may skip pa to. Next, skip muna natin yung mga fingerprint and face and password thingy. So, next muna tayo. Skip muna natin yung import data. Skip. Come on. Skip muna.
Ayan, congratulations, your phone has been set up. Tut, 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 tut. Ayan na siya, guys. Ang ganda pala ng ano, ng Vivo Y15. Nice siya, guys. Okay lang din yung ano niya, yung size niya, yung laki niya, tsaka type ko yung color niya. Burgundy red. Ayan. So, yun lang po yung ating video for today, guys. Thank you so much for watching. Bye!